reset siya ito vlog. Kay waton guys, magkama na taong adventure karon. So, magkama na ta sa ito. Magandang ta sa ito mga waton ito mga materials. Nakakuha na po guys. So, floral foam. So, ito na po ito ng kuhan guys. Sinotone. Kaya para din siya mga bungkag. This is it. So guys, the other two.
Oo, lagi ni. Ganit yun ito, basta magama. Magabian. Magabian din naman. Ha? Alam ko eh. Mura ba yung in-order mo ba? Ha? In-order. Isa ko eh. Naman. Paano ko na sa mama? Lagi nito. Mura in-order Diyos. Tigsiba kag patagaw Diyos. Oo, naman. Mas pwede pa magkataon. Ate mo. Yan hindi siya kung ano isprihan, yung good for ma. Ako nang pag-islihan te. Isprihan naman na wala. Namo gubi. Ibutang sa unang day si Chris. Kaya katong si Chris nga. Katong siya na kung dahon ba nga. Lasting yun siya. Diya karon kay karon mo pa na karon na mamulo na sa dahon. So may kuha na natin sa Malaya. Yung tangan yung may siya o server. Oh, naik kanang Suka na na. naik kuha na naik kanang moral folk sa ilaw. Ay dito ro kunin ako na nakuan sa angkol. Sa angkol. Ang angkol. Yan ko angkol kay na-date naman. So, ang pagkukulong ko yung kulay. Nagpagkakawatay kasi magpuno. Nagpuliman siya may galaw sa mula. Oo, lagi. Ano mo ito siya? Kailan ko ito? Tagabasa sa akin to. Dungan. Balik ko to sa amin sila ko. Sa una kay sa mga wala kaya nila. Sa nakailiya ko magpustod kay ilito sa kanila kay kamuang itabilan kay magkabritsing magkanila niya. Kung malabhan kay hindi ka kamauna ba kay dili mamaon man siya kay puto nga akong kay studyuhan kung sa akon iputos na mo para ang tinong niya lalo na siya nila sa ani. Oo, nga na lang mo ang idea na himo po puto nga mo na lang kanunay na nga na lang dibuhat oo mapitan sa kamamante oo Ayaw ko na lagi. Ano yung pagpuntan? Ay, daw maasan. Hindi mo siya ko eh. Ilo, may iwanan. Grabe kay Ilo, yan. Ako na yung uwaw. Sundan na lang. Wala tayo ng sabi ko. isa man katong matangan Wala din sila. Sila dumaan. Hindi pa ko. yung silang bumubuhan naman sa lugar o Sana dahil. auto na din sila talaga Siya pa, yung anak na naman, ito arts, ito parang ako. iya pa na di sila Wala diba ako, wala. Bigla din ako, natutulungan si Mana, nakapagpapalagin, napabalikot kayo. Wala, yung po yung mga bata. oo ba Napupuno. sa morning may lang sa Tanawag ko. kilo no kaya bang umaray kayo ba iwan lang lang kayo Dami, sura, ito, ano, ikon. o ba sa ba dress day dress mo mo Nice, suka ako.
Hi guys, nahuman na jud ko guys. Akong gitrabaho pero tanawon pa ni guys og pwede pa ba ning mabutangan or namana ra ba siya ka simple. Namo po may mga kuan mga buwak-buwak guys nga puensetiya man siguro ni. Dara kani. Pero ako sa tanon ag cashier guys. Kanang dugangan ba sa buwak kay murag dry raman kaayo sa iyang taliwagod guys. Na siya guys. Na siya nahuman na. Sa pagkituon mo no guys, tarong guys ha. Una siya guys, ang taliwa. Kani. Murag ang first nagputan. Ini ba kato? Kani ba kato adagputan kinunhan or katong babaw? Isa na ra nila anak. Gasa. Diyan mo na siya guys ang finish na siya guys. Yeah. Tanawon pa akong patanawon ng cashier guys. Kinaba? Ay. Kanang iyahang taliwa. Guys, sakto na rin. Sakto na rin. Yan, puro bubutanan. Kanada.
Wala ko. Nay mga kuwa. Panilas. Di man ay sa kuwa. Panilis ka dyan. Kung napang bakoy paint, okay na po. Mamay paint. Picture na na. Oh. Sa'yo itong mga tela sa una no, na mga gamit pa nga. Damo ko kayo niya? Ha? Ito sa tanan. Sa agsaw. Ano na? Tungod na ng basahin. Ibirang nila mo. Ibirang nila mo kay ibutang mo nila niya niya. Ako sa picturean kay si Chay Bangayo sa kuan, sa Kadiot 12.